Ikinabigla at the same time, kinakiligan rin ng netizens ang pasabog na inilabas ng showbiz couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati nang ipakita nila sa publiko ang isa sa masasabing hottest moments caught on cam nila bilang mag-asawa. Sa kalagitnaan ng bakasyon ng pamilya ni Sarah at Richard sa Switzerland, ay sunod-sunod na nag-share ang mag-asawa sa kanilang mga social media accounts ng journey nila sa Switzerland. Isa sa mga larawan na ipinost ni Sarah ang ikinamangha ng netizens. Ito ay ang intimate moment nila ni Richard na kuha habang sakay sila sa isang yate. Sa picture ay makikita ang mainit na halikan ng mag-asawa. Ani Sarah sa caption, "A day on the lake with my faves." Sa kasalukuyan ay umabot na sa almost 500,000 likes ang picture na ito ng mag-asawa. Dahil dito ay tinutukso ngayon sila ng mga kaibigan nila na baka naman masundan na ang bunso nilang si Kai. Kamakailan lang ay pinag-usapan rin sa social media ang viral photo ni Richard at Sarah kung saan tinupad ni Richard ang pangarap ng misis niya na mapuntahan ang iconic film location ng K-drama series na Crash Landing on You. Narito pa ang masasayang moments sa journey ni Sarah at Richard kasama ang kanilang dalawang anak sa Switzerland.